Hoy Madeline, ano yan ha? Sinasabi ko na sa'yo, wag na wag mong gagawin yan. Huwag ka mag-pressure. Yan naman kung single ka. Manahimik ka dito sa bahay, hindi yang nagda-download ka na naman ng dating app. Wala kang mahanap na matino dyan. Lahat ng nandyan, hook up lang ang gusto. Taray! Nag-a-advise ang Lodi ko na major in hook up. Hoy, nakilala mo naman talaga akong ganito ever since, diba? Hindi naman talaga ako nagko-commit. Ikaw, Madeline, wala yan sa bokabularyo mo. Baka nakakalimutan mo. Hindi ka lang makamove on sa ex mo. Ang kailangan mo, mag-move on. Hindi yung hoe-face ka pang nalalaman dyan. Naku-curious lang din kasi ako. Saka iba na yung panahon ngayon kaysa dati, diba? Ngayon kasi normal na lang yung mga ganito. Para lang ito sa mga matitibay ang sikmura. At malalakas ang loob. Hindi sa katulad mo na lover girl. Burahin mo na yan or isusumbong kita kay tita. Ay, grabe ha. Ikaw never kitang isinumbong tapos ganyan ka sa akin? Girl, single ako for life. No to commitment. You may now kiss the bride. Congratulations, Mr. and Mrs. Aguilar. Sinungaling. No to commitment daw pero siya tong nauna pang ikasal. Psst, ano ba? Anong iniirap-irap mo dyan? Yang mata mo, ha? Psst, ano ba? May wedding blues ka ba? Hindi ka ba masaya para sa akin? Baliw. Anong hindi masaya? Sobrang saya ko nga. Saka napaka-ironic kasi ikaw na tong ayaw ng commitment, pero ikaw pa tong unang kinasal. Ang daya mo. Huy, wala akong magagawa. Ito ang itinadhana. Saka mukhang totoo nga yung kasabihan na malalaman mo talaga pag yun na yung the one. Dahil yun ang nararamdaman ko para kay Jethro. So go! Walang confusion. Smooth ang lahat. At ikaw, hindi porket ikinasal ako out of the blue na siyang biggest plot twist natin ngayon, ay mapipressure ka ng mag-swipe left, swipe right. Ikalma mo yan, Madeline. Darating yan sa tamang panahon. Trust the process. Oo na. Bigla naging relationship guru. O sige na, ikain mo na lang yan ng ikain at mamaya, sa'yo ko ipapasalo yung bulaklak para sure na ikaw na. Ikaw nang ikakasal next. Oh, punta muna ako sa husband ko. Ciao! Sira. Dear love, 33 na ako at kung kailan naman ganito ng aking edad ay saka pa kami nag-break ng long-term boyfriend ko. Who would have thought na bigla na lang naming tatapusin ang relasyong sinubok na ng panahon. Totoo nga na hindi talaga natin kontrol ang mga mangyayari. Life is really unpredictable. Tulad nitong pinsan ko na hindi pinangarap maging isang bride pero siya ngayon itong ikinasal. Wala din naman sa isip ko magpakasal kung hindi lang din yung ex ko makakasama ko sa altar. Pero life happens and I need to accept na wala na talaga. Wala naman sa isip kong subukan ng whole face. Siguro, curious lang talaga ako kung ano talaga yung nangyayari sa ganitong setup. Iba kasi yun para sa akin na galing sa isang long, serious, and committed relationship. Kaya ang sakit nung nawala. Baka kasi sa whole face. Last pain? Baka dahil nakaset na sa utak na hindi pang matagalan ay walang aaray. Walang lununok ng painkiller. Walang biglang magiging runner o gym rat. Pero paano kaya ako magsisimula? Nasa Puerto Galera na tayo, Kaz! Ang role mo dito, taga-picture at video namin ng husband ko, okay? Hindi ka mag-download ng dating apps dito, ha? Oo na. Kulit mo paulit-ulit. Alam ko kasi nasa kokote mo. Kitang-kita kong pressured ka na kasi ikaw na lang sa lahi natin ang hindi pa kinakasal. Madeline, bata ka pa naman. Sa panahon ngayon, normal na ang kinakasal ng 30s. 33 ka pa lang naman. Malay mo, makilala mo na ang dawan kapag 53 ka na o kaya 63 ka na. Huwag kang mawawalan ng pag-asa.
Ikaw talaga sasapakin na kita. Asa na ba yung husband mo? Ang ganda ng view dito, oh. Nakakatawa talaga kapag binabanggit natin yung term na husband kay Jethro. Kasi never akong nagka-boyfriend pero nagka-husband agad. Oo na. O sige na, ayun na pala si Jethro. Eto, ibinili ko kayo ng mainom. Tara husband, pwesto na tayo dito. Ang ganda ng view. Okay. 1, 2, 3, say cheese! Cheese! Grabe, busog na busog ako. Ang sarap ng seafood, panalo. Kaz, hindi ko na kayang pumarty pa. Una na kami ng husband ko, ha? Ikaw, pumunta ka na rin ba sa kwarto mo? Hindi pa. Maglalakad-lakad muna ako para matunawan. Una na kami, Madeline, ha? Mag-ingat ka at mag-update ka kay Sharon. Oo, hindi ako lalayo. Dito lang ako. Ma'am, may fire dancing po dun sa labas tsaka may DJ. Pwede kayong mag-party-party dun. Talaga po? May bayad po ba? Wala pong extra charge. Baka mas ma-enjoy nyo po kaysa mag-isa po kayo dito sa lobby. Dun po, may mga makakausap po kayo. Thank you. Ano pong choice of alcohol nyo? Eto na lang rum coke. Here po. Di naman ako party person. Kapag lakad-lakad na nga lang sa may dagat pagkatapos kong inumin to. Ay, kabayo! Nasaan? Okay ka lang ba, miss? Lasing ka ba? Hindi. Natapilok lang ako, may naapakan akong shells. Mag-isa ka lang din? Oo. Gusto mong tumambay with me? Dito, pakinggan lang natin yung mga alon. Sige. Hindi ka naman masamang tao, no? Ano ka ba, miss? Safe dito sa Palawan. Ako nga pala si Leon. Ikaw? Ay, Madeline. Leon as in parang lion? Rar! Ganon? Oo, real name ko yan, ha? Bakit ka naman nag-iisa dito? Nasa gimikan kasi yung mga kaibigan ko. Hindi naman ako umiinom kaya naglalakad-lakad na lang ako. Ay, we? Bakit? Ilang taon ka na ba? 27. Ikaw? 33. Not bad. Di naman malayo yung agwat ng edad natin so hindi na kita tatawaging ate. At hindi rin kita tatawaging bunso. Huwag kang mag-alala. So, since pure strangers naman tayo, magsabihan tayo ng mga alalahanin natin sa buhay. At bakit naman? Ano to, may retreat ba tayo dito? Hindi. Kasi feeling ko, hindi naman na tayo magkikita pa ulit. At least, no judgment. Gusto ko lang na makarinig ng problema ng iba. Para naman, ma-feel ko na hindi lang ako yung nagsasuffer dito sa mundo. General ba or dapat specific? Kahit ano. Kung ano lang yung magaan sa loob nating i-share. Pressure ako. Saan? 33 na ako. At ako na lang yung hindi ikinakasal sa amin. Nauna pa yung pinsan ko na walang kabalak-balak magpakasal. Papaisip tuloy ako kung meron ba talagang inilaan para sa akin. O baka nakatadhana na akong mag-isa. Hindi natin masasabi. Kung yun kasi yung kagandahan ng buhay. May thrill din na hindi natin masilip yung future pero kung sa physical aspect naman, hindi ka naman lalangawin. Tsaka may magkakagusto sa'yo. Wala akong ipapautang sa'yo kapag yung problema mo ay pinansyal. Kaya huwag mo akong bulahin. Wala din akong balak bumili ng insurance or mag-networking. Power! Pero, hindi ba dapat thank you yung sagot mo? Hindi ka ba marunong tumanggap ng compliments? Okay, edi thank you. Ikaw, anong problema mo? Yung ex-girlfriend ko. She's gone. Her choice. Sorry, sobrang bigat, diba? I didn't know. Actually, no one knew she's struggling. Mahilig kasi yung suluhin ng problema. I'm sorry to hear that.
Mahirap ding umusad, pero kailangan ituloy ang buhay. May mga ilang beses din na sinisisi ko yung sarili ko kung bakit hindi ko man lang napansin. Bakit hindi ko man lang siya natanong. Life is really unpredictable. Ganun siguro siya magmahal. Ayaw niya na may nag-aalala para sa kanya. Pero sigurado ako na hindi niya gusto na sinisisi mo ang sarili mo. Yeah, she's really an angel. Hindi lang siya humingi ng help. Ilang years kayo? 10 years. So, since 17 ka kayo na? So siya yung first girlfriend mo? Oo. And I really don't want her to be my last. Magpapropose sana ako sa kanya. Turns out, she will leave me for good na pala. Same pala tayo. 10 taon din kami first boyfriend ko. Buhay pa naman siya. Pero namatay na yung relasyon namin. Kahit naman umalis na sila sa buhay natin, mananatili pa rin sila dito sa puso natin, di ba? Gusto mong makalimutan natin sila pansamantala? O mas gusto mong alalahanin natin sila sa pamamagitan ng presensya ng isa't isa? Anong ibig mong sabihin? Let's play pretend. Let's pretend na mag-boyfriend at mag-girlfriend tayo ngayon. Dito, saksihan dagat. Dear love, tinitigan ko ang mga mata ni Leo na OMG! Umuulan! Kiss in the rain? Ano? Pwede ba kitang mahalikan ngayon? Dito, sa gitna ng ulan. I think this will be magical. Dear love, natigilan ako at pumikit. Hindi ko din naman siya pinigilan sa kanyang paghalik. Banayad ang pagdampi ng kanyang mga labi sa aking labi. Iminulat ko ang aking mga mata at nakita ko din na nakatitig siya sa aking mukha. Basang-basa na kami sa malakas na buhos ng ulan, ngunit nagpalitan pa din kami ng matatamis naming ngiti. Ganito palang pakiramdam. Parang eksena sa pelikula. Ang magical, no? Ang saya! Tara, takbo tayo at magtapisaw! Time check. 2 AM na pala. Ang bilis ng oras. Mabuti at tumila na rin yung ulan. Gusto mo pa bang makipagkwentuhan? Saan ba room mo? Nandito ka pa ba bukas? Huling gabi ko ngayon. Pero gusto mo bang ipagpatuloy ang pagkakwentuhan natin pag-uwi? Oo naman. Okay. Akin na yung phone mo. Itatype ko kung ano yung account ko. So, Leon nga talagang pangalan mo. Oo. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Thank you. Sobrang saya ng gabi na to dahil sa'yo. So, see you again? See you again. Tara, hatid na kita. Okay. Thank you, Leon. Hoy, anong niningiti-ngiti mo dyan, cuz? Sino yung kausap mo sa phone, ha?
Ikaw, nag-dating app ka. Dating up ka dyan. Nakilala ko siya sa beachfront, no? So Shokoy, Serena. Ano? Prinsipe. Sira. Ready ka na ba? Masaya ako na nakilala ko siya sa Palawan. At tinupad din niya na mag-uusap pa rin kami after that night by the beach. Sus, enjoy mo lang yung friendship nyo. Who knows? Huwag kang paasa dyan. Sa dating app nga kayo nagkakilala ng husband mo. Nag-click kami ng husband ko, no? Kayo, nag-click ba niyan? Dear love, siguro nga, hindi mo madidikta ang kahihinatnan ng relasyon sa haba o tagal ng pagsasama. Kung kayo talaga, hindi ba? Pero sa ngayon, ini-enjoy ko muna ang talking stage namin ni Leon. Talking stage na may konting mali siya. Rar! No pressure. Pure pleasure. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!